kuna bala ko to tugu ni watu ni wanwa watana kandara besina ngona ni kwa sababu uru ina banwa ina tena matani bya ngona rukutikiwa ina banwa ina matani tu matana bya ngona tulaga prime minister kabni lange to matuki Ni mulai naka. Ni mulai marama. Naka, ya, ni mulai tu kini lolak. Belum nak turun datang. Sana puno busu. Cusang na ngonturang na tubu. Cusang na ngonturang na tal-talam. May bakalong at takasakat ko nang tasong ko sige bulikwa. So, pakuro sa katal na wamin yung minakan ni matentu na narakinda pag-isakat ko na walit-walit pang matentu. Na bingkare mo puno po turang. Musuh tu sa ko na kita ini minista tunang na komisna. Iran do na pag-ilis si pamatentu na po kami minaka. Ya nabi lang iti. Nonra waktu tek sakat nonra bim karabi nonra karab sa nonra itabi na sa bolib. Oh mardo sa bolib na nung may tiyo maluwi kim ni sa naturang kin marama kurlew na sing sa kanikuwa. Ninarong ka tato buku-buku tak sa katsyo na awatyo sa may koro na kanalain dala sa katsyo na wanawabu kinakanang unisala. Yung ano na singalang-lang yung balat ng Santa May piso taritale buso na singilabon kuwa. Namanta ka sa kanya awatyo ko sa may nabaw. Ang kanalain dola na walibo ng kasnibuli iratulay sa Memorial School. Naroon sa namataw ko namataw ni nung kusiko ba pa na yun yan ang kinalaking dola pa ng unisala na wabu tigo-tigo ni matentu na rumni bola kinapal ng kasnibuli. May nayan yan sa ko kya kinayan no koro pagkatal nga kinanay chugu-chugu bitili o kibunuliw tigabutag sa kanang bungo ang dolab ni ngata-ngata ni bibatur da kitaki kachi ko na kinisa ubo kilabo eros na ubo na milyon ng dolar natatakapat sa gori kachi umay na singili bungo imbew siyabu na singandenday na kinamay dolab inapal ni nondosong ko na marama na ikinapasok sa mga Britanya ng Biosiabu Women's Resource Center. Pero ito ni Don Raul masaw nundol ng dola na kinaisaw po kilabo. O po kamo ito ni nabukya po kilabo ng bulan ni Buwale na laman sa kaning korongko. E nangunaw ni kire kinametar na wala mo o apo kando niya sa kananong ni kere-kere. Wari na may pakarutek na ilabo may na small grant scheme may nanunggubol-bol-bola. Napalang ko isang ni pagkatak na pipali na laman ni Koro. Baleta ni Tara may pagkatakili-kila ni Bingaw na binakabi kamo ni na marama. Kaya nang wanilawa na Koro sa ngo. May pangataki may wuri-wuri ni Rauka. Kaya naman ni sasangatakan ng bulotor-taki. Yan naman ni Maraw takat yung napal ni songko-songko ni Marama yung Biyosebu. Ibya pagkatakilabi yaw. Yun ni nabangat takasara pa binak. Yan ang karabikin natakataka may paburian ng bisnisi. Kabital notoy kinanakyan na tumbo. Yan sa nabunuan ni naman ni songko ni Bata na Marama. Muni pulta ka na naman itakataka ni Linga. Kamer na kayo ba, nga takatalangan ng nila, na biyang bagi may muli. Sa otsi na ngayon na ninamunin daw rito sumbo na marama. Ano namunin daw laki kirea na palwa koro, muni bulbul tay kinabir na sarbanwa, era may sarap ng Biosiabu waterfall.
Kantondo mo ni yalo ba demu ni sa tiu ko endo na vale membale tikam ni kasano mo ni kemuni sa na kangku ibusu sa dondo numera botai ba katutu bata na marama kena ngonela ene yau ni koro kena bubale mi ko ni gai non tunga na bobo ni ka yani ngandre bi menda bula ba katutu bata ena yang mero kachi na marama ena tubu ko ni koro ora sa na marama sa mata to na sa kachu ora suitu ni bubale era linga ni bingarabe na koro era keti ni bunua ke buru-buru ni yau ena loma ni bubale o kim ni kada na marama kina ngone leo na nanda bunu biti o kachaki no orto na lubengo leo kir na makubungu muni kila ni bimbi ena mata ntuongo na no ni tatanra kasanga ni kuni bondu ndu taki mai vira na kenabo ngori sa na ya buni no bingarabe na ngonongo kau sa kire kemni na turanga kena dorwo mendan do bata na nondo tango maki kalau mani na tinanda ker na nganenda o sa na maka sakati meu na sukotale mai gimbe sebu meu mai reda na vi kabina ko ni sa bagadora ena no ni vale sa ni sonko na maram ena bi da sa na mali ni bosongori santo kai kine bi musa men dola ko sa ko na be sebu women's resource center ibusu na sa boleh nak boleh